Hello and what's up mga ka-Hoopstar? Welcome back sa ating channel. Mabilisang update lang po tayo sa kabubukas lang na NBA off-season sa free agency market. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang napadaan sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga video tulad nito. Ngayong opisyal na ngang nagbukas ang 2022 NBA off-season kahapon ng 5 AM Eastern Time. Sa oras na ito ay pinapayagan na ang lahat ng kupunan na makipag-usap sa mga players at agent na free agent ngayong taon na ito. Halika't ating himayan isa-isa ang mga malalaking pangalan sa free agency market na lumipat na sa ibang kupunan. Matapos magbitaw ng mga manlalaro ang Los Angeles Lakers ay agad-agad naman itong kumilos para punan ng kanilang roster. Kabilang sa mga nakuha nila sa free agency market ay ang mga dating manlalaro din ng Lakers. Si 3 and D-wing player na si Trevor Ariza ng Miami Heat, ang dating sentro noong nakaraang bubble sa Orlando na si Dwight Howard, ang sharpshooter ng Detroit Pistons na si Wayne Ellington, at Kent Bazemore ng Golden State Warriors. Dinagdag na rin nila sa kanilang roster kalaunan sina Kendrick Nunn ng Miami Heat na may $10 million 2 years contract, Malik Monk ng Charlotte Hornets, at ang banana boat body ni LeBron James na si Carmelo Anthony na pumayag sa 1 taon na veterans minimum contract. Si Howard, Bazemore, Ariza at Ellington ay may pinirmahan ding 1 year na veterans minimum contract para sa Lakers. Samantalang ang panibagong Laker player na nawala sa kupunan ay si Alex Caruso matapos nitong pumayag na pumirma sa Chicago Bulls ng $37 million para sa 4 na taong kontrata. Markieff Morris na napunta naman sa Miami Heat at Andre Drummond na sumanib sa Philadelphia 76ers para sa veterans minimum contract. Matagumpay namang nabalik ang Spaniard big man na si Marc Gasol at THT para sa kanyang $32 million 3-year contract. Butas ang guard position ngayon ng Raptors matapos tuluyang lisanin ng ace player na si Kyle Lowry ang kanyang kupunan. Nakipagsundo kasi sa Miami Heat via sign and trade ang Toronto Raptors. Jackpot ang Heat dito dahil na-retain nila si Jimmy Butler para sa $182 million 4-year contract at ang bagong kampyon ng Bucks na si PJ Tucker para sa $15 million 2-year contract. Tatanggap naman ng $90 million si Lowry para sa 3 taong paglalaro sa prangkisa ng Heat. Pakakawalan naman ng Miami ang kanilang veteranong point guard na si Goran Dragic at sophomore forward Precious Achiuwa, pero mukhang dadaan lang ng Toronto si Dragic dahil ang talagang destinasyon ng lefty guard ng Heat ay ang Dallas Mavericks. Pero kahit interesado ang Dallas kay Dragic ay hindi ito minamadali ng Mavericks dahil na rin sa $19.2 million contract na dala nito. Magkakaroon naman ng panibagong playmaker ang Chicago Bulls maliban sa bagong recruit nilang si Alex Caruso. Nagkasundo na kasi ang kampo ng Chicago at ang agent ng Pelicans guard Lonzo Ball via sign and trade. Tatanggap ng $85 million ang playmaker ng Pelicans. Samantalang sa pagdating ng kanilang dalawang manlalaro ay lalakas na ang guard rotation ng Bulls habang pinapangunahan sila ng high flyer at shooting guard na si Zach LaVine at scoring point guard na si Kobe White. At mukhang hindi pa tapos ang Bulls sa kanilang paghahanda dahil matagumpay nilang napapirma via sign and trade din si 6-time All-Star DeMar DeRozan ng San Antonio Spurs, si Thaddeus Young, Al-Farouq Aminu, future first round pick at 2 second round pick ng Bulls ang kapalit. Mapupunta naman sa Pelicans ang big man shooter ng Bulls na si Thomas Satoransky, Garrett Temple at second round pick ng Bulls sa taong ito, kapalit ni Lonzo Ball. Inanunsyo naman ng runner-up ng taong ito na Phoenix Suns na nakapagsundo na ang big man ng Denver Nuggets na si JaVale McGee para sa $5 million 1-year contract. Sa pagdating ni McGee ay lalakas ang center position ng Suns habang unti-unting dinodomina na ngayon ni DeAndre Ayton ang posisyong ito at matagumpay na napabalik ng front office ng Suns ang kanilang ace player at 16-year veteran na si Chris Paul. Matatandaang nag-player up si Paul matapos ang NBA Finals at tinanggihan ang $44 million 1-year contract ng Suns pagkos ay nagkasundo ito sa $120 million 4-year contract. At ang panghuli, ang Frenchman scorer na si Evan Fournier ay hahakot ng malaking kontrata ngayong free agency sa
sapagkat magkakaroon siya ng $78 million para sa 4 na taong paglalaro. Matapos kasing bahagyang naging journey player ay nakakuha pa rin ng magandang offer ito sa New York Knicks. Kukunin ni Fournier ang number 2 spot ng Knicks, samantalang babalik muli sa point guard position ng kanilang veteranong manlalaro at dating MVP na si Derrick Rose, Alec Burks at big man Nerlens Noel. Si Rose ay tatanggap ng $43 million, $30 million kay Alec Burks at $32 million kay Nerlens Noel para sa 3 taong extension. Standby lang po tayo mga ka-hoops para sa ibang malalaking NBA updates sa free agency ngayong taon. Akin pong ihatid sa inyo ang mga maiinit na balita sa free agent market. Antabayanan niyo po ang pangalawang update na aking gagawin. That's it for now. Hoopstar Basketball signing off.